Hanot, nono, hanot. Baili, nono, baili. Baita, nono, baili, nono. Sabi kan mga gurang kampanahon, hanot, nono, hanot. Baita, nono. Pulang-pula pala na ako. Gwapo pala na ako sa pula. Bait mo nga yan, oy. Very good morning to myself ka na naman yan, oy. Sige, baili. Baili lang kita, baili. Gabes tadi. Ano kan sa baili ko ka ito sa kuhan, sa maabaka. Partner ko so crush ko na mataba-taba. So crush ko mataba-taba. Ngunyan na iling ko, lalo ng suminari. Alright. Hello, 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 hello. Hello, how do you do? Kapatid, maray na hapon tabi sa Indogabos. Kumusta lamang ang satuyang hapon? Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Uy! Kumusta lamang kita dyan? Good afternoon, Kabikulan. Daraga Albay. Good afternoon, Legazpi. Mga Bicolano, saan man napartikan mundo, kumusta ka mo tabi ngunyan? Kasabay niya to, mga tugang sa Technical Department, si Ronald Baldo. Kumusta lamang kita dyan? Kumusta lamang ang satuyang hapon? May merindalan? May merindalan kita? Wara kita ay, sos ko kung wara kitang merindalan. Wara kitang merindalan. Kumusta lamang kita? Merienda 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 merindal na po merindal na merindal na merindal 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 ang satuyang tataramon ngunyan hapon lumay hali po yan mga tugang sa research kan sa kuyang researcher sa mga tataramon Ronald Baldo. Yan po sa kuyang official researcher kan mga tataramon lumay. Ika Angel, nakamati ka na Angel na maglumay? Ako gusto ko mga tugang mag-aadal kung paano maglumay. Ano ba? Sorry. Sorry. Barabadon ta kay ng remote na sarawayon ka. Angel ini, sarawayon ini Ika para pakiurong ka kay diri kay kayon makuamo. Lumay. Ano pang gusto sabihon mga tugang kang lumay? Yan po ang satuyang mga tataramon ngunyan tabing hapon. Hello, good afternoon. Good afternoon, Kuya. Yes. Gusto sabihin kang lumay. Kaya tigino mo kasi ka ng kibulong tapos tamang nung magsinig ka na dumasin dati. Ini so, pigagamit ini halibang ang babae may mo kayang ilusyonan. Minagamit ang lumay para mamuya sa Ano? Ilumayan. Iyo. Giro-arog kaya na di. Sa kada lalaki. Ngaya, maski sulalaki na ngaya gustuhon kang babae, ang babae minagamit ko lumay, yan nangyayari ba ko? Pa man. Yes. Ika, naka-experience mo ng gari feeling mo, linumay ka? Dahil man akong lumay, matibayo magsinig. Dati ka nang nalumay. Sige po, salamat. Masarawayon man iniyo. Alright, so yan tabi mga tugang, anapod tabi kan sa English. Oy, Chaedit Manila. Chaedit na Manila, maray na hapon tabi sa imo. Naramnoan mo tabi, Chaedit, kung sabihon kan lumay tabi, Chaedit. Hello, good afternoon. Yes, sir. Ano po ang lumay sa imo? Ang lumay po, yung mga taga-dinsol po, baga. Ano po? Ang lumayon lang niya. Ano? Ang sa mga taga-dinsol po, baga, tumalungoy,
natural. Ang nalumayin man ini o. Manay. Manay. Ano po? Pira pang edad mo? Ano po? Pira pang edad mo? 47. 40. Masira mong ka latoson ki kuan, ki tamagikti kadi. Reato ka na? Masira mong ka latoson ki tamagikti. Garang nga malumayon ka man maglakaw. Malumayin ka. Good afternoon, maray na hapon. Mga matalion man ini man mga sarawayon ka mo. Ha? Yes, okay. Ito po. Ang lumay sabiho naping iniman na. Ang lumay tabi, oy, uni nga ni tabi Ate Angel Kiambao, alias Don Sulueta. Diyan sa Angeles Pizza Boda, sa Angeles Pili na. Ako nga ni, garong ngayon na lumay ni Agong. Ang iling ko tabi sa imo Ate Angel, garo ikan luminumay kaya mo. Garo lumay mo sa Agong ang iling ko eh. Excuse me nga niya. Sigan bukod-bukod sa kuya. Hello? Good afternoon, Henry. Yes, sir. Good afternoon. Ang lumay, sa babae, pero pag lalaki, lupay. Latasod pala. Di mo? Salamat, Ate. Salamat. Okay. Mana, iba man ang interpretasyon ka ito. Lupay mo na si Lumay. Alright, in English, kapatid, kung sabihin tabi kan lumay, mga tugang arog kayo ni. Sa English, iyan talaga ang pig-apod na, ang lumay po, love potion. Love potion. Actually po, di man napatunayan kung totoo na may lumay o dai. Di man tabi napatunayan kung totoo man ang na may lumay o dai. Pero tabi, love potion niya, alimaw nga kursunada mo ang sarong lalaki, di nag-intindi sa imo, o ba ang babayi? Minagamit da mga tugang ki orasyon. Minagamit da ki mga orasyon. Nalulumay, namumuya da ang babayi mo na lalaki. Hello? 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 Yes. Hello? Yes, po. Good afternoon. Good afternoon po. Henry. Oh, Ay, ako din ako kang lumay. nata. Mga kakaramon sa na iyan. Iyo. Lumay ka, luma. Kasi, ang babae, ano mo ka, lalaki ka, para kurpintatan ka, ng babae, kung ano-ano, pagkaringing. Ay, uy, pinis mo yan. Nangyayari yan kay to. Ayun na. Ang babae sa babae yan. Basta ano kang lalaki, kung ang babae gusto, hindi man sinaniwala kang lumay, tapos sa babae yan. Pero ako talaga manay. Kaya ako talaga, na-experience ko. Gara ako piglulumay permi. Hello? Gara talaga ako ito piglulumay permi. Pag-araw ka ito, araw ka nang namatian ko eh. So, feeling ka baga nagara ako lilumay? Rira, may ka talaga lumay. Saan na yung tira, tikit-tikit yung mata, yun na. Ako naman, usay lumay mo yan, balik si Henry. So, talaga, myth man talaga yan. Mythology, di ba? Apo, baka man totoo ang mga araw ka na istorya. Gaya mo yan. Ang babae, dawa, pag ang babae nag-resim ko, Iyo. sa lalaki, siyempre, na-encourage man yun. Ano ba yun, ha? Human talaga, adi. Human talaga. Oo. Ang paglumay talagang maray, tabay, adi. Tabay ang Yun ba yan paglumay. sa Tagalog? Paparamon na yan. Ano po? Paparamon na yan, lumay, gayuma sa Ano sa Tagalog. Tagalog ang lumay? Ha? Ang Tagalog ang lumay, ano? Lumay? Gayuma. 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 Oh, gayuma, di ba? Opo, gayuma yan sa Tagalog. Okay. Lumay sa Bicol. Oo, sige. Ang padamoy kibuot sa Bininda, pigla po nasunod kaya. Iyo manangad. Okay, salamat po. Para turubot. Hello. Salamat, on. Bye-bye po. Open, no? Love potion tabi, lumay. Gayuma. Mga tugang, aramon tamunan mga dagdag na report dali dyan sa luwas. Gariyaon si Jomar sa San Jose Community College. Sa may reklamo,
Kung nata-databi, taday pa na i-release. So, ano ini? So, SO, ano man? Special order. Una so transcript kan mga nag-graduate. No? Aramon tada mo na ang kasimbagan kan sa report ni Jomar Bienta. Nagkaparulit-ulit sa kuyang apod mga kababayan ta. Jomar, good afternoon. Go ahead. Salamat, Bibi Henry. Good afternoon. Good afternoon sa mga parantabay. Ano yung nakuligdi sa San Jose Community College? Makakauna ito si Ma'am Tess Bustamante, ang administrator. Si Sister Palan. Aya. Sister tabaga si Ma'am sa BCBP. Si Sayan? Si Sister Tess Bustamante, Santo Domingo. Yung mananggad palaan. Okay. Iyo palaan. Oo. Opo. Okay. Siya ang administrator dito. Para agad ang takitaliwanag kung una paano ito. Aha. Nagluluwas na so mga graduate kan 2019, Oo. walang problema ang eskwelahan. Kung Okay. dahil nakakuha kang diploma, ang may problema sa mga estudyante, kung complete, kung ano pa mga requirements, may baksak, iyo yan. Aha. So sa 2020, pero may delay mananggad dahil kang pandemic. Okay. Buda, so may kaipuhan na papeles na ang babayadan isa sa kutong-kutakan sa San Jose Community College, kundi nagluwas pa sa naso disallowance na itinugot kang Department of Budget. Okay. Kaya ngon yan, ang masagot kan bayadan, nasang gatos pesos man sana, so mga estudyante. Okay. Pwede nang maproseso, magpuon mo yan, luway-luway. Pero kung tagabos ang paliwanag, kay Sister Madam Tess Bustamante, ang administrator, kan tabako, malilipot, San Jose Community College. Ma'am, live kita sa DCGB, yaon sa itong nalinya si Brother Henry. Opo. Hello. Hello, Brother Henry. Good afternoon. Sister, maray na hapon tabi. Uy, salamat na maray po ha. Sa oras mo po sa DCGB ta. May nagparatrix kayo sa Kuya Digdi na nagkukwatabi sindakan diploma. Kasarabay po sa special order. Duwa ding na may mention in the Digdi. Pero dada po basta-basta tabi nakukuha. Ano po ang rason mananggad kayo ni? Ano pong taon iyan nagtapos? Ang Kung text nagtapos po, pong 2019, sinda po may problema, bako pan-eskwelahan. okay. Pero Ano po kung 2020 March, medyo po may dit na problema dahil po, sinda na-issue ang special order, taday po nakakabayad kan sa notarial fee 100 pesos. Dahil po sa disallowance na 8 million kang Unifast. Okay. Narsibin ni po ini January 2021 na disallowance. Opo. Ngunyan po, isi-shoulder mo na kan mga aki ang 100 pesos for notarial fee. Pwede na silang may mabalik ini sa inda. Pag kita na-approve sa disallowance ta nag-appeal po ang eskwelahan, ang San Jose Community College Iyo po. sa Unifast. Okay. Balikan ko lang po sa 2019, tamay nag-text mananggad sa Kudigdi. Ano po ang problema kang 2019 try nakukuha itong mga papeles na ito na para sa estudyante, para sa graduates? Opo. Baad po dahil sindang clearance. Baad po may incomplete na grades na dahil na-complete. Magdiki po sinda, tatatabangan mo sindang, makakakuha kang sa indang diploma or OTR. Bako po pag ansarong estudyante may incomplete, di ka makagraduate? Paano po, pag may incomplete iyan, ang sisabihin niya, mag-complete sinda kang grades. While bagang mag-graduate sinda. Magibo sinda, ba din nag-submit to mga requirements kan instructor, bigahalat ni ko yan. Opo. Kaya po, nabibitin man sinda, dahil sinda nakakakuha kan sa indang mga special order tapos sa indang I see. OTR. Okay. So 2019 graduates po, halos ding problema naman sa eskwelahan buda so administration ta. Ito po, si estudyante ang may mga liabilities. Opo. Okay. So ngunyan po, ining so graduate kan 2020, ang may problema so sa notarial fee na 100 pesos tapig disallowed kan kuha. Tama po ito? Kan Unifast po, Unifast. Unifast. Okay, Unifast. So ngunyan, tama po ang pagkaintindi ko. Kung makuha ka po KSO o kaya transcript, mabayad ka po ki 100 pesos. Opo, tama kay po kita ki
notarial fee, nga maging notarized Iyo. ito kang Opo. sarong abogado lisensyadong manotarize, nga pong ipapasa na ito naman sa CHED. Okay. In return, ibigay mo na po itong transcript of record, official Opo. transcript Iyo. of record. So ano po, madam, individual po ang pag-apply? Okay lang? Ang pag-submit na individual? Individual po. Okay. So pag nag-apply dyan, mga how many days po bago makuha ang sendang dokumento? Yan po. Yan po, pag nag-submit kami, nag-question the DDO, mapanotarize tinda. Okay. Tapos, isusubmit mo sa CHED, mahalap kita 60 days. 16 2 days? months po yan. 16 days to 2 months? Opo, 2 months po yan. Iyo, ano, halawig pala na. Oo. Opo. Kasi iba pala, nag-a-apply na kitrabaho, pighagadang kan mga arog ka iyan. Ano madam, surasong kang pag-disallowed tabi sa Unifast? Paano po, sa ibang mga athletic fees, student development, lockdown baga po kita Iyo po. sa mga athletics, sa ball games, sa gabos, puro po itong pag-disallowed. Pero po, nag-appeal kami na na sa ibang segment ng katuyang matriculation fee. Pwede nga kag naman sa ngayong module preparation, pwede nga kag sa school supplies. Tapos po, kung dahil sinda po nakakuha kang sa indang OCR, ibig kitang certification na pag-issue. Ay, yun. Halimbawa kang Pwede man certifications pala. like this. Iyo, halimbawa nga ako nag-apply ngayon ako, graduate ako sa Indo. Pwede ko mag-issue kay certification na pagkatotoo, nag-graduate sinda sa Indo. Opo. Ayun, pwede man pala May dito. already certification issued to them. Opo. Basahin ko po. And then, This kung is to certify that a graduated from this school last school year 2018-2019 with a degree in Bachelor of Science in Business Administration, major in Marketing Management. This further certifies that her CHED Special Order, SO, is still on process. Thus, her official transcript of records is to follow. yan. Issued upon request of the above-mentioned name, the 16th day of August 2019 for reference purposes. Opo, okay. Signed, Mary R.G. Briagas, Registrar. Oo. So may nahiling man palang ka, may ginibo man pala po kamong solusyon. Ogo po. Okay. Ito po. Sige madam, at least klarado na po sa kuya, sa mga nagkapara-arapo digdi, iguan na po akong para, baka nagdadrako ito ngunyan. So ngunyan nag-graduate, 2020, magdyan lang, mabayad ki 100, and then ma-apply, mapanotaryo, Opo. and then kamo na po masubmit sa CHED. Ano? Opo, kami masubmit, pero po, sindaan mapanotaryo ta. Iyo po. Bawal po magkolekta ki kwarta sa mga ate. Iyo Bawal baga. po. O bata. Sindaan mapanotaryo. Iyo po. Bata Opo. kon baga yan. Oo. Ano yan, uning government school ka mo, kaya bawal man hanggang magkolekta. Opo. Iyo po. Okay. Salamaton pong maray sister. Nasabutan ko na po. At least very open po kamo sa mga arogkan, and we thank you po Opo. for that. Thank you so Opo. much po. Sir, sister brother, sir brother, Yes po. thank you very much also for answering the question to the students who texted you Yeah. in a very open-minded manner. Yes. Na tinawan mo si chance to college maka-explicar Opo. kung ano natata na delay ang ibang mga dokumento ninda. Yes Thank you po. very much also. May salute to DCGB. Yes, thank you so much po ma'am. Thank you so much po sister. Okay. Thank you so much. Jomar? Okay po. Sige po, ma'am. Thank you very much. Si Ma'am Tess Bustamante, Aha. listener ta si ma'am, magpumpa ka ito. Oho. Yung issue nga ni, dahil ko pa pag-istorya sa iya, nag-istorya na siya sa ko, nagdadangog pa lang sa tuya. Lalo na tayo mo. Iyo ba kita? No, tayo mo. Nya, kung lubos man sa ko si BP, Nabasa ko kaya ito, kaya nadagong niya gayon. Iyo, okay. believe mo noon, the way na treat ta so issue, Iya po. particularmente ta, kung iba nga yung radyo, linatos-latos makita Ay, sa day. bago, o di nga nila mga ipatimbagon. Bako kita kam depita kay. Hanggang dito na kuan lado kan. Kanikaan. Hanggang dito na kuan sa lado sa ibong, di kita pwede magkomentaryo. Tama, yun yan. Level sa kita. Okay? So yun Okay? yan ang malinaw. Kung 2019 graduate, kung di ka mong diploma, di ka mong kung ano pa, di na-issue yan, transcript of record, may problema sa estudyante. Hilingon na nito kung anong problema nindo o mga kulang. Yes. Pero kung 2020, pwede nang magdigdi sa community college, kumuha kan form, panotaryo, ibalik sa San Jose Community College, sa isa-submit sa CHED, magalat ki more or less 2 months, Yeah. saka ma-release to CHED,
kang clearance digdi sa San Jose Community College. Habang dahil pa, pwede nang una magkuha ng certification na sinda graduado. Iyan. Tapos sa kung ano pa man na kurso. Very good. Very good. Very good. Yan ang Aha. follow-up. Jomar Bian, DCGB. Salamat, Jomar, sa report. DCGB on assignment. Reporting live, mga tugang from San Jose Community College, si Jomar Bien, hali po dyan sa eskwelahan para po klarohan na nagkapira mga ipinagrady po ng issue digdi. Okay, mientras tanto, DCGB on assignment. salbatan na mga tugang. Sutulay na halabaon na pagtatrabaho dyan sa Libon Albay. Ruminang pahog. Uwas pala, sorry. Ha? Sutulay mga tugang na pinagtatrabaho dyan sa Libon, ano? Libon. Ruminang pahog kas bagong udto. Maray nga ni mga tugang takanagrampahog dahil na duman sa Jimmy. Kasabawang aga ko nagtatandaan po nag-report sa kuya si Jimmy duman sa ibabaw kan tulay na ito. Yaon sa mga kagawad, yaon si kapitan, yaon sa may iba pang mga sanggunian bayan members. Duman nag-report si Jimmy. Aw ano kaan mga tugang takasabagong udto ruminampahog tabi sa tulay. Aramon ta daw mga tugang hasan si Jimmy, anong linya si Jimmy? Aramon ta daw po ang development kang istoryang yan. Kung nata mga tugang nagrampahog ang tulay. Jim, kamen Jimmy, detalye mo. Yes, salamat BBB. Ayaw kita mo niyan digdi sa kuan na may tulay. So pigre-reportan mi kaso bago baga ka nag-interview kita kay kapitan. Iyon na ito an baratak buminagsak ni nagkapirang metro and wala na talaga nin alternatibong agihan. So mga motorista nahali duman sa ibong na mga barangay paibong digdi sa sentro kan Libon ninulit anytime babagsak initabi BP na haros 120 meters bagay na yan laba haros ka ba nga kantulay niyo an nagbaratak na and anytime marampahog na maray nga ni kaso bago kan magkibrada ini pababa babagsak so mga nag-welding sa irarom nag-arali tama karaon and maray nga ni nakasubago habang kami nasa ibabaw kani dahil inirumi ng pahog ta certo sigurado may madidiskwelo ta putol na kablang porsyon kan nasabing tulay anday ko maintindihan kung natata buminagsak ini si Kapitan Yon Digdi, si Kapitan Joel Bisagli tabi Kapitan ni tabi monitor ayan Kapitan pinapod din itulos ni Mayor Das Maronilla Salbatan. dagitunon na si Mayor Yon Digdi si Kapitan halipasan na sa munisipyo Kapitan live po kita giraray sa DCGB taibong natin niya si VP Henry ano ang nangyari ano ang teorya natatapo minagsak na ining tulay na initabi kap na pigururo ng pasana na mabuktakan kiditor purabir ini pabagsakon. Okay, so si VP Henry po Sangkor. Hello Kap. Maray na hapon tabi sa imo, BP. Maray na hapon tabi. Ano nangyari dyan? Tarami ng pahog. Gurong pa lang kita kasabong aga tungkol dyan. Iyo po. So kanginang aga, yaon pa lang kami digdi. So tranquiluhon pa man. So kanginang mga 12:15 nakadangog lang akong video pagputok kay ning tulay. Pag una ko naglinog lang. Oo. Pagdalagan ko sa tulay, medyo nagrampahog na so kabangang portion kay ning tulay. So hiniling ko sa mga tao, ta inisip ko ba't may nadiskwido Perarom. sa iraro. Iyo po. Ngunyan, maringan ta naghuruli ta mga break time ta 12:15. Isos ko. Kaya bigdali po akong nagpinatawag ni Mayor, naghuron kami digdi ta maski siya concern ka ining mga tao digdi. So ngunyan ang kaya po ina nangyari tabi BP Henry ta. Opo. Pinagparaharali ninra so typim ka ining tulay. Ngunyan mayong tukod sa iraro. Isos Kaya ko. bigla pong nagbagsak. Oo. Inali BP pigpararalagadi na pigpara surulda na o baku sulda. Apigasay tilininda sa mga lansang na iwan trasis kan tulay. Iyo po. Perarom kay ni sa ibabaw konkreto. Nagkapurutol na so mga mayor na koneksyon kay ni mainit
nagkabirikugso. Nagkabat na konkretong tulay ini. Iyo po. Halabao na tulay, 120 metros, so sumubra pa. Natural, magabat So, konkreto. So, mga lansang na nakatukod ka ni, mabukurulubiko. iyo. Ayun, Kung sabi mo eh. tabi, Jim, si Kap, ano, so, ano nga po sa ibabaw, rolling board, di ba? Sa ibabaw ka, rolling board, gano'n po ka. Hindi ko alam kung ano nga po kaan. So, sa ibabaw mismo na dumanag-aga na auto, bilog pa ito. Iyo po, actually po tabi BP Henry. Opo. Dahil nakakaagi na digdi sa four wheels, ang nakakaagi lang digdi motor. Motor. Okay. Iyo. Okay. Tangon yan, maski tao, delikado ho na pong mag-agi. Baratak na po ining tulay. Mas madiskredo pa tabi si Sindra BP Henry digdi sa Puyang Barangay. Iyo po. Ano tabi, ano ang kwantabi kay ni Kap? So talagang, na-imagine ko kaya, so siguro baga skyflex sa biskwit na pag hinulog mo sa simento, nagkapurotol, araw ka itong itsura, bagsak lang ka sa bed kang salog. BP Henry. Opo. Oh my God. Oh. Dahil lamang iyan gari tinukudang gari protection, ano? Dahil ang nangyari po tabi digdi BP Henry, nagparawas sinra ka na tie beam. Iyo. Ay sira nagtukod sa iraro. Iyo. Tuman po nangyari sa pag-collapse ka ini tabi BP Henry. Oh my God. Maringan ito, di kitawong na antugan, adi. Iyo po. Okay, pero po sa... Kasubago, kung nangyari sa pasalamat nga ni kami, kung yung kasubago, nagtirindog kami ng duman gabos kami, Oh. natangot kayo ng gumi ng Kasi bago, Jimmy, so nag-interview kita kay Kap, diyan ka muna katindog sa ibabaw kaan, Kap? Iyo tabi, Bipe, iyo. Kung nangyari ito, pwedeng nakasuryot kami digdi sa irarong kantulay. Salbatana, ano? Iyo, maringalig. Talagang igwapang Diyos tabi BP Henry. Okay. Ano tabi Kap sa instruction sa imo ni Mayor kan makauron mo? So, pinatawagan sa kuya ni Mayor si Sudipi, nabisitahon digdi. Tangon yan tabi BP Henry, yaon digdi sa kontraktor, yaon digdi sa DPWH, tapos so, kontraktor ka ding tubig tabi BP Henry. Ano ba yan? Yan, approaching digdi sa mo yan ni Kapitan Tabi Bipe, so taga DPWH. Sir, good afternoon. Iyon ang papunta ko na nun mga remedyo ninda digdi. Tawa, delikado yun eh, baka ngunyan mabanggi na. Sir, excuse, sa DPWH. Ano po nga na-enroll mo digdi sir sa project na yun eh? Ano lang po ako digdi, representative lang po para ma-check din And DPWH? Okay, iipon ko na kapitanan na monitor kay sir. Ano po pangalan sa sir? Engineer? Engineer Mike po. Engineer Mike? Opo. Ano ang apelido? Morales po. Engineer Mike Morales, kan DPWH region. Opo. Okay, sinugo ka po digdi para Mag-document lang po kayo na nangyari din yun yan para at least po taas naman po sa... itataas girara ining buminagsak na konkreto. Di man po, parang i-relay ko po yung guban sa puso ko. Ipapaabot. Okay, so, Okay. Pipe, go ahead tabi sa mga kapatid mo. Opo, engineer, si Henry po ini, Engineer Morales. Yes po. Si Henry po ini. Opo, So, opo. ano po ang gari parte kang magiging trabaho nito pag ma-assess kan sitwasyon, tabi? Ano po? Ma-assess po kamo kan sitwasyon kung nata buminagsak ang tulay? Opo, ako lang po na so padara po digdi kang ano po na i-verify lang po kung ano mga nangyari tapos i-ano ko po sa taas. Opo. With that po, engineer, may nahiling ka mo na posibleng, sorry ha, medyo hypothetical ini, tanabot ka pa man sana. Pag-ari po ka ng sitwasyon, ang tulay baga, due for gari, distraction? Parang i-reconstruct po tapos i-elevate po. Oo. Opo. Okay, so ma-reconstruct ang tulay? Opo. Ang aram ko po, yan na tulay na iyan, dapat dahil man iyan hiroon, ang gari ang expansion nito, tama ba? Gari sa side ka madagdag kan tulay para maging 4 lanes, tama? Dahil ma'am po siya, may design po kaya siya na i-elevate po spread to tulay. Okay. So dapat supposed to be, yan pong dating tulay na iyan, dahil dapat iyan Remove and hiroon. replace po kaya siya po. Ano po? Remove and replace. Ano po? Remove and replace po. Remove and replace. So meaning talaga, iyan na sa ano pong apod kan sa ibabaw na rolling board, tama? Rin po. Yan sa ibabaw, yan ang mismong tulay. Ano po napod ka na tulay mismo sa ibabaw? Si flooring. Flooring? Deck po, deck. Okay. Ayan po, engineer talaga, due for replacement yan. Yes po, opo. Ayun. Okay. So sa hiling po yung pag-araw ka ng sitwasyon, may negligence dyan or whatever? Yan lang po. Verify ko po kung ganyan. I-ano ko po mukha na sa taas.
Oh, ilingon mo na yung sitwasyon. So, yan pala na ruminampahog na, due for replacement talaga yan. Opo. Ayun. Okay. Sige po, engineer, mahalat kami. Pero ano po, nisalay mo ng trabaho sa DPWH? Naka-experience po kamo kang araw kayo kan mga nakaaging panahon? Ay, mo po. Ganyan lang po. Utang hadit mitabi dyan, engineer, kung may naatugan kang kasabago. Ayun po. Pasensya po. Oo, yan ang kwan dyan. Yan ang problema ta dyan. Okay. Sige, yung masa na po, baka mayapot tayo mo si Jimmy. Okay, so ngunyan na engineer, paano na ini? Siyempre may mga tao hali duman sa ibong. Dakulan mga barangay sa ibong kay ning tulay. Oo. Sen Ano maragi yan? rekomendasyon nindo sa barangay? Ngunyan po, ika-close me po muna ni court temporary ta. Pag na gibuha mi na po ngunyan ki detour as much as possible na may overtime po iringon niya commit naman po si contractor na baka 3 weeks, 2 weeks, or pwede na po siya magyan ulit. Ang pigangalas ka sa bago sang gunang bayan sa sesyon, kung natatapig po na ining rangkahon na tulay, samantalang so dapat na mainot, editor, dahil ito ang big priority. Day mo po siya tigrang ka actually kasi shipping niya lang po sa mga steel bridge, steel girder para makapagtrabaho sa cabin. So, nag-day na po na-anticipate po. Oo. Ayun, Okay. sabi mo, repair and removal and Opo. Engineer, Kaya sabi ko, opo. saro na lang po, sir. Pag-arog po kaya na, ano nga niso, nasa isip ka sa bago. Pag-arog ka na, siyempre mahali. Opo. Mabugta ka mo ki temporaring agihan. Opo. Pag-arog po ka, magasto pa ka ng gobyerno, charge yan sa kontraktor. Ano mo na lang po, guys. Pagurunan mo na po muna sa taas. Oo. Iyo ano, takon charge sa kontraktor o gasto pa kan gobyerno, ba duplicate ang gasto ka? Opo. Iya. Okay. Sige po, yung masa na po, engineer. Jimmy. Sige po. Okay, si na po nabugtakan mga pandigay, warning signs. Ay, si contractor po, ngunyan po nagpa-print na kami ngunyan. Ilalag mo na po ngunyan, sige. Tapos, parang gano'n na Sa barangay, diamond papel digay ko na wala man po. Very good. Solve ka na, Kap. Thank you. Sa problema naman si Kapitan. Thank you so much, sir. Engineer Mike Morales. Okay, thank you, DPWH. Asin ang contractor kan ko, engineer kan contractor? Engineer Surat. Saan ka ni? Karoon na daw yan ang kontraktor dyan. Kakoro ng training sa contractor side. Kung anong binibuli na ka. Sir, good afternoon. To make the issue balance, gusto mo makuha po na panin daw? Lado tungkol sa bagay na ni. Sandali na may nag-upload na BPP. Engineer ano? Engineer? Engineer Suratos. Suratos. Aha. Si siya representative kan kontraktor. Ang contractor. Anong contractor for me, sir? Ano po, WCS kisay kay Grace de los Santos. Kay Madam Grace. Grace de los Santos. Sige na. Yaon man digdi. Aramon ta ko tatugon sa saya kana mismong kontraktor. Kasi siyempre, mabugta ka dyan kiagyan, kasi maragyan tao ka. Ano, sir? Ore, monitor, sir. Tanganing makapag-kuhan ka kami mananlado nito. Ganun lang kami kung ano yung instruksyon kang DPWH, regional office. No? Ano ang instruction sa inyo? Pura pa. Yan ko na, isasarado for the meantime, yung bridge close ko na yun eh. Yung ano yung primero tangkuhan. Kasi pag-iwan na kitang karatula na... Kumunan mabugtakan mga karatula? Ayun po, bridge close. Oo. So, kaurong ko pala sa kuya na pasirinality. So, contractor mismo, ano ang sabi sa'yo mo? Ano ang instruction mo sa'yo mo? Wala man, ilikunin mo na sa sitwasyon. Pag-urong ko na, isarado mo na. Wala ita delikado. Yun lang, sarado to ko na eh. Ayos, sarado na una. Paano Jimmy Sukan? Paano sa mga tao makaagi dyan tulos? Taagihan ba gayan? Ang purpose nila, so safety first. Bahala nang una sa mga tao maghanap din na conscience na kung halimbawa pasiring sa sentro kan Libon, papaligas o kung ano. Duman sila, sa inyong kapitan ang pwedeng alternatibong agihan? Ang alternate kay ni Sir Tabi sa Bunbun Bulusan going to Sentro Poblacion po. Napakarayo ni Maray. Okay. Medyo na hurarayo po. Kung mapasentro kang Ligaspi, medyo naglibot kaya. Libot ng Maray. Oo. Jim. O yan ang epekto. Jim. Po. Naputaro tabi sa inyo, suratos ko na rin na magigibo ang ditor. Tanim ang tao, makaaragi dyan.
sa tulay sinda, so kontraktor sa diktor iba man, Ay ba? God speed ito. O di apo to, nata nagtigtabo binagsak yan. Ano pa si sir, engineer? Sir, nyata data araw kata nangyari, medyo Buminagsak. parasakin pabagsak so portion kada tulay. Patuloy na. Nagbata. Patuloy na. Tapi limonis ba sa slab? Tumatag kaping. Siyempre malo yan na. Kuda. Existing naman na tabang span. Yung sa kaping. Palibasa labas sa tulay. Oo. Ah, Pero ano po, asaling niya may problema, may kwento sinda dyan na dapat na ano yan, ayuson. Ta kung may natugang kang kasabago, may problema kita. Maringo niya ito tinamaan na tawo. ayo. Di ba? Sir, mayapot na so anchorman pwede. Sir, monitor. Oo. Si Henry. Pero sir, Engineer Suratos. Si Engineer Sulato, sir. Opo. Kapite. Si Henry po ini. Si Henry po ini. Opo, oo. Sa DCGB. Paano po kaya? Ngunyan, medyo okay kita. Tayo kita namaan na tao ka nagrampahog yan na ibang portion. Paano po kung may tinamaan ka sa bago, kan mangyari yan? Eh, nagkataon lang na lunch break sa bago. Oo. Lunch break sa bago. Okay. Ano po, unusual na nangyayari yan na nagrampahog ang tulay pag under Dahil mo construction. nagtrabaho. Actually, nagsag. Dahil mo nagtrabaho. Nagsag? Oo. Suminag Nagsag. ano. Kaya lang, delikado na. May mga truck na. Kaya May mga truck sarado. May crack na. Sarado to na. Oo. Okay, sabi po kayo nikap ka sa bago, gari pigparahaka, sorry de ko araman sitwasyon. Oo. Gari pigparahakada diyan sa Raro, hinarali ng mga beam kaya medyo nagsagan tulay. Yun po. Tangan yung makataong lugar sa itakad na topping. Mm. Very pin ba nga napapatungan kang girder. Ayun. Okay. So sige po, ano sir ang remedyo kay Tabi Engineer Suratos? Yung bridge close lang una. Mm. Tapos ito. Sa Oo. timetable, sir, no rin ini dapat matapos. Nakarit mo na kita kang kuya kan regional office kung anong Oo. libon. Aha. Apo ta daw Tabi Jim, ta dapat baga 2020 tapos na yan, no rin ang Kaya target nila sabi kaya. ng Sangguniang Bayan, no supposed to be December 2020, tapos na yun eh. Oo. Last year. Mm. Ano rason tayo natapos? May mga pagbago ka sa mag-design. Uh, So dito lang. Sige ba? Mhm. Design. Mm. aha. Okay. Okay. So yan tabi Okay. Titi. Mm. Yan na yan Ah. lado-lado niya to na presentasyon ta. Mhm. Okay. So talagang masag talaga ang tulay. Siyempre nga, maluya na. Inali na sukuan. Kaya, aro ka na Pero man sitwasyon. na yan, so tawa baga, pagurang ka na, maluluya ka na. Maluya naman talaga. Buda, so ibang mga nakapakusog, gano'y narali naman, kaya aro kaya, nagsag talaga. Oo, natutusukuan, utusulado ka na, Luminopyat. utusugo ko contractor kan, God speed, sa angaran pa sana, God speed. Ano yan? So nakakontrata man ini kan ditor, Iba ang kontraktor kan tulay, iban sa ditor. ha? Iban sa ditor, iban sa tulay. General contractor ito, itong si Salado na kan WCS. Iba ang kontraktor sa ditor na nakuha. Pinaso ditor, pigpa subcontract. Oo, di aputan na kung no rin na pag-ibo ng ditor, talo na bagang Sir, piganap. excuse. Aputan na. Yaman na naman ako, digdi. Oo, yan ang problema. Kuhan na, imbis na straight, gari na kuhan. Monitor. O di, kuhan sir, maringan hindi na discredit sa mga taratao, ano kasbaga? Ay, mayo man po. Nagkakaraon? Opo, lunch break. Ngunyan, ano na gigibunin do kayo ng ditor? Taka mo na, kuhan na dapat may dali-dali nita. Para yan, at tayo naman pwede mag-agilig sa ibabaw kan tulay. Iyo po ang siguro layan ningon niya na kung paano ka maidali ini yung dito. Oo. Sa part kang Gencon, sa part kang Subcon. O niya sabi mo kaso bago pag sa entrevista ko sa mo na so general contractor saka mo naka-subcontract kaya dahil man nagtatao pa kay pondo kayo ni paano ni? May dali Ako, sir, mo niya na mataon siya. ako. Hindi ko pa man po sigurado. Tadi pa man. O di kunwari na siya matao. Sabi po sa aga. O Sa di aga. kung sa aga, di double time na yun madagdag ka mong tao. Yes, sir. Just in case na dahil, Obligado manggiraray ng araw din nangyari pa. maringaning dahil na diskwido. Iya po. Sabagay, hindi man po talaga makapag-chat siyang Mm. bigla. May nakatukod pa sa era. Iyo. Ayo. Jim. Taka
Sa monitor. Masingit lang ako ha. Sir, si Henry po nasa DCGB. Iyo po. Medyo masigwi akong madali dapat sapat baga po supposed to be before na po na nantulay kaan kang last year dapat po may kuwang kamo, may ditor. Iyo po. Ano nangyari sir tulay nagibo ngunyan antulay day hanggang ngunyan day po nagigibo ang ditor. Day ko po yan, Sir Aram. Ako po, big advice pa lang mag-proceed mo niya na January. Kaya, day ko po, Sir Aram, mga details kung nahuri ang dituro. So, prior negosasyon dahil nindo aram. Yes, sir. Yes, sir. Yung mga to assignment pa sanay, tinaw pa sanay sa mo, ngunya na January. Yes, sir. So ngunyan ang priority ta makapagibo po kiditor. Nadadaog kami kaning kwan. Oo. Nadadaog kami kaning welding and signal ta BBP. Iyo, so gusto tabi Jimmy, tamang pagkasabot ko sa tama indo. Nang priority ngunyan makagibo kiditor tolos. Nadaog kan welding. Maribo ko na. Gari rinibok na Hello? tangan nga nagparibok si Jimmy. Hello, Pepe. Jimmy, Okay, ang priority ngunyan makagibo kiditor. Ano po, sir? Ang priority po ngunyan sir makapagibo tulos ka mo kiditor para Yes, magihan sir. ka Yes, sir. Yes, sir. Okay. Sige po sir. Salamatan pong maray. Salamatan po. Okay, salamatan mo po. Opo, Jimmy. Thank you so much, sir. Pangalan mo, sir, Dalby? Benji po. Benji Nicoco. Opo. Project Day mo po. Supervisor lang po. Supervisor Digby sa speed. Oo. Speed. Sa editor. Kaya, sa editor. Okay. Thank you so much, sir. Okay. Salamat, Bibi. Ano na, tapos na. Kuno rin ini matatapos. Salatun ta kuno rin tapos. Dong bis. Nakasagar mampaw na ni balik na naman ako kanidigde. Gusto kong Turong ispanso. Gari na mga Skyflex bit sa ibabaw sa flooring. gusto kong iurula ining May alcohol mga dito sa. gatak-gatak na. Gusto ko ining alcohol iurula sa katanan ko. Magka-burubaili ka. Nagayugo-yugo ng ibabaw. Oo. Wala na kita. Basta, ang ditor nga ni yun dapat gibuhon para makaagan tao. Sabi mataon na da sa kontraktor sa aga. Kunat tao. Oo. Okay. So di PWH na tatinawan si go signal sila na magtrabaho. January pa, ngunya na January. What happened? Kunday ki... Ay, sus kong pangyari. Kunday ki magtao, paano na? Pero di tour. Alam ba ko nini? Galing ko di may nag-send sa kuyang picture digdi. Halabaw pala natulayan. Alabawon talaga. Oh. Live ko tangan di dai kuan dai man ning kuan dai naga-sige sa nang taririk man kaning limalas man ini. Sa nagarin normalon sa adi. Ha? Sa nagarin sa bagay, taday man kidamay sa dulay talaga. Simple mo sa simbag baga. Oh, ang tulay talaga due for replacement talagang buong tulay sa salidahan. Sa puta pa kanya tata comedy brother na so tulay. So, tulay, oo, para oo, pa. oo. Gusto sabihin niya nagluya. Kaya nga, anong ko sa pagluya? So, sa kahaluya na. Kaya nga di due for removal and Kaya nga na yung sa salidahan, taluma na. oh. Gari man sa nang tawag, kurang na. Ay, ang problema. Oh, hindi. Magatul na. Nagkita ng alunan mo? O sige, okay na. Sa aga tapos naman. na. Duman sa programa tang 7:30 to 9, sa tawanan tagi attention niya. Si Mayor na napudan. Si Mayor na, saga. Si Mayor, yung nagkakalayo ang talinga na kane. Ngunyan, actually, mapa-interview ko ta ngunyan si Mayor. Malas 4 na. Dumana sa nada sa agat, nasa Saga na lang. nasa coastal siya ngunyan. Saga na lang ta. Aha. Mata, Diyos ko. Habang nagaparadakol ang problema kang report mo, ambo ko nagkatakdag. Sige, mipis kang buhok. Imaginaran mo, BBan na Skyflakes. Oo, okay. Ayaw ngayon ang flooring. Oh my God. Tapos nadunan mo nin magabat-gabat sa ibabaw. Oo. Yun na yan. Arog nang kaan. Rumo. Yun na Rumo. Gari, gari so Skyflakes na gari, magkakapurutol na. Puro, putol na sa tahaw, nga na putol. Sus ko. Rumo sa kabla. Okay. Mhm.
Anong karahayan lang dyan? Tada kiti naman. Taka may tinamaan sa kanaman kita ka Ang nagbasa. karahayan kasubagong nasa ibabaw kami, dahil ini, Dahil nagyugyog. Tapos na nayugyog ini, kuminiriban, urong kang kami digdi sa tulay. Yes. Urong Okay. kang kami kani digdi sa tubig. Anong kaon pati? Yeah. Okay. Saga naman. Saga. Nagplaon ko ta ng istorya ito. Mga members kan sanggo ng bayan, nagkaurulog sa tulay. Kasabay sa DCGB News. Ayan, BP. Alidigdi sa Barangay Bacolod Exclusive. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat, Jimmy. DCGB on assignment. Thank you, Jimmy. Live from Bacolod Bridge. Diyan po sa Libon, Albay. Ano ba yan? Good afternoon, tabi kay Miss Janine de la Peña. Miss Janine, classmate. Good afternoon, Miss Janine. Kumusta, Miss Janine? Nangamot ako mate kan sa sarong activity. Good afternoon, tabi, Miss Janine sa Rural Bank of Pilar. Tama, Miss Janine, adi? Ika, Rural Bank of Pilar, adi? Ba? At saka sa endang piloto na si Bossing Nestor. Yan. Lopez. Good afternoon, tabi, kay Bossing Nestor Lopez. Nasa vehikulo sindangon yan. Okay? Oh, sige, Miss Janine. Ingat ka mo ha, Miss Maygong Nestor Lopez sa pagmamaneho ha. Ingat ka mo. Medyo medyo mainit-init ang palibot ha. Okay? Good afternoon, tabi, sendo dyan. Nasa auto. Mga empleyado ini kang Rural Bank of Pilar. Yan. Good afternoon kay Miss Janine. Siya sa mga bank employee. Auditor siya eh. Magayon naman na babae ni Ronald. Kumailing mo na, magayon naman talaga. Nailing ko na siya sa Kwan. Sa video ko lang nailing. Pero gari mas gwapo si Kwan. Mas gwapo si Nestor na Lopez. Mas gwapo si Nestor Lopez. Ano tabi, Migong Tor? Nestor Lopez. Thank you, Migo ha. Salamaton sa pagdangog sa tuyang programa. Okay. Ano, Nal? Mapaaram na ako, Nal. Yun, ano? Alas 3 susko. Kasabago dapat nag-time check ako. Kasabago ha. Alas 3:37 kasabago dapat nag-time check ako. An oras hatod sa Indokang Maxvit. Sa Maxvit, nakatres ka. Usap tayo sa Facebook ng Maxvit. Coffee Mate Original. Coffee Mate, bring out the best in your coffee. Coffee Mate. Maggie Supreme Sarap. Going Supreme Sarap ang bawat lutuin. Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Rexidol Forte. Lakas banat sa apat. Bear Brand Junior. Para sa 1 to 3 years old. May new formula. Available na in 2.4 kilo pack. 860 pesos lang ang suggested retail price. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sang-ayon sa payo ng doktor o health professional. Per IACE 051 CA number 071 series of 2020. Bagong kasal? Nakaka-pressure magluto? Buti na lang, meron ng bagong Supreme na diskarte sa kusina. Introducing Maggie's first ever all-in-one cooking sauce. New Maggie Supreme Sarap. May pinagsamang sarap ng soy, oyster, onion, garlic at karne. New Maggie Supreme Sarap. All-in-one cooking sauce. Mapa-adobo, ginisa o pansit, ginagawang Supreme ang sarap, kaya Supreme ang saya. Ano pang hinihintay nyo? Subukan na ang new Maggie Supreme Sarap. All-in-one cooking sauce. Maggie Supreme Sarap. Going Supreme Sarap ang bawat lutuin. Tara naman sa Malubago. Nagkasurundo mga miyembro. Malangani naging duwang grupo. Nagkaurisan, may pag-asenso. Tara na mga kababaihan, mag-irigis magugma. Tangan ni dai magutom, ayaw kaunon, magtara na. Kung kabredo maaasahan ng mga kababaihan, ang pagtabang sa taranuman, sarong orgulyo ng sambayanan.
Bago na sa Nido Junior para sa 1 to 3 years old. Igwang bagong hitsura, bagong formula. Puan 97 pesos lang. Suggested retail price. Nido Junior. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. Per EO 51 CA number 172 series of 2019. Nestogen 3 para kay chikiting 1 to 3 years old. May 1.8 kilogram big pack. Good for 56 servings sa halagang 13.93 pesos SRP per glass. Available in supermarkets and drugstores nationwide. Nestogen 3. The use of milk supplements must only be upon the advice of health professionals. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag mag-alilangan, huwag mag-isa.